So, naglalog, nagbuto-buto, love you. Gihapon ang new 90.7 Love Radio, my love. Anihan na po tayo duyog sa pagpaminaw adlaw today na Wednesday. Pizza size ng bulan sa Oktubre to 2021. Kumusta ni kumang kanato, my loves, karon nga kumbati na sa ilahang pagmerienda, pakabusog na po sa tagtarap og taman, ha? Oh, kay para dili magluya. Yan nagluya ba niya si Michael? Okay, kayo mo ko nakamata ko lulubabaw niya tapos kining mga transaksyon. Napunan na. Di na ta pwedeng muli. Diretso na lang po ta duty, no? So, muna, at least, importante sa Malaga, Naka-duty. kamusta po sa ding uban ka na to, my loves, nga pauli ay na sa ilahang tagsatag-sang panimalay. Hala, sige, we are live dive, by the way, my loves, sa ato ang Facebook page, sa Love Radio Davao and DJ Mike Kiling, ang Facebook page. Like, share, follow sa ato ang pagtikaw-tikaw karong mga orasa. Ilabi na sa ato ang isgutanan kung unsay buhation nimo, lulubaba. Pag mawala na ang Facebook, Ako yung mawala naman. okay, tungod gidiskusyonan sa US karon gihiring actually, my loves, no, ang mismong situation okay na sobraan daw matod pa lagi ang usa to kung nadungog ningon to mga senador sa US nga kundili siya sugot sa gobyerno, matod pa in English. If you don't want to work with us, If you don't want to work with us, don't work with us. Anya ba siya? dili, basta mo to siya, kung di ka gusto mo trabaho sa, kung dili ka gusto mo trabaho, or mo trabaho together with us, basta anang term. Siya man siya. Dili ka pwede pa sa chismis. Gani. Naglutaw kasi karon ni. Basta importante karon busog. Lusog. And good afternoon, especially And DJ Mike Kalinga Facebook. My loves, kapuan nato day po sub. So, nga mga drivers nga kumbate sila pag kumasada, amping-amping tanin nyo, ha? Pabati mo rin nato. Ilabi niya kining mga kapwa suki po nato dahil po siya. Nagtinda dyan sa Sangkapita sa isang lugar lang. Panukan mo, kapil mo niya taon-taon sa ito ang papromo niya ito, ha? Minyaw, ligaw-ligaw, sila bledo lamang, ha? And hapit na po ng Sabado, kung video kay na. Ako, excited na ko makadungog, makita sa inyong mga performance, my loves, ng inyong mga tinaguan diha. No? Katong mga hilig kayo mo kanta, Pinoy pa'y imo pa'y Pinoy. Nga kung video kay gani, yung taon magpaulahi. Shush. Mangilog pa, imbis na dili iyang kanta. Mayroon pa, tunga ta. Pero mabalik ta sa isgutan niyan kung mahitabo nga mawala ang Facebook. Daghan nyo kayong mahilak yun ang pagkundi niya ng kalat. So nagita diha lulubaba, no, ilabi na kinibitaw nga naatay mga transaction, nag-business ka, mostly man good, more ni siya ang application nga dako kayong tabang kanato, especially karon nagsugod ang pandemic, no. Ang Facebook actually, my loves, ang mao'y hinungdan nga nung dali na kayo makakonect sa mga minahal na tuwa sa lagyon dapit, no? Gani, inyong pa na ko to show niya. Nga magbayad pa ka, o kanyang istasyon sa telepon nyo. Mag long distance call. Mahal kang long distance call. Kung magpataod po ka sa inyo ang balay, ma-excite ka. Nga, mutawag ang imong minahal. Kay makabalo dito. Long distance to nga ring, Ayun, dali na lang kayo. Sa Facebook, makakuantan nyo, makahinabit ka sa itong minahal. Tapos, iawat po sa uban, napoy lang mga kuan po. Po sa Japon. Pero ay makapildi. Hinumduman ako sa una, my loves, ang Facebook, ang sugod na siya
gipalong niya ang Friendster tungod kay naa siya yung mga games, di ba? Nakahinumdo mo. Na siya yung mga games sama ng Farmville. Nabot lang kung napabaghihapon. Pero mas nikusog yung siyang taman. Mas nakuan gid na tawag at nato na tagaan gyud o tumang dungog ang Facebook, my love, sukad niabot na siya diri sa Asia, most especially sa Pilipinas. Pilipino pa imo nga kusog kay manggamit gyud or mogamit ini mga klaseng social media kay mura magutaw ng ato ang mura bitaw kagawsanan. Kaya kayo lain na kanyang term mo, murag ka, kalingawan. Basta ka ng ato bitawng murag sama bitaw kung natay problema diha nato igahin ng atuang oras, panahon, labi na nga natay makitang gwapa, makichika-chika dayon ta. Tama nilang ni Anili Dakulyat, nag-viewing ka nato karon. Si Melissa De Oliones. Hi my love. Hello, too. Shout out po watching from Nabunturan. Hello. Love shout out po from Tagum City. May pagwalaon ang ML nung ka ang FB. Bitaw gani no. Pero bisa pag magpetisyon po ta diri sa Pilipinas ang mismong kumpanya naman sa US. Ano po ni magbayad magud po ni magpa-impluwensya magud ng tag-iya ni si Mark Zuckerberg mga politikong bayaran no labaw na karon nag-akuan na puligi ng uban daghan na kaayog mga black propaganda may laws pero dili na siguro pud noon ta matunto no abot lang kay pipila ka nato murag di nagit kaayo paminaw na ako Pero pwede sa Manila. Ang ila mga tao mga dito kay kapit patalim gid ba. Sige, problema di mag dili mo na kanya palinki, kay ko kwarta ko bayan niya, pilapil ko sa rally. Basta importante niya makakaon lang kay. Dasyok kung gusto sila dito. Dito, may tag na manguli na sila kay para sila magdasok dito. Pero bitaw So muna siya my loves. Sugod na gid karon no. Kay naara ba to nabalita to sa unang ang Facebook page or Facebook gi-influensyahan og mga politiko nga ang kasagarang mga post sa gobyerno di na to halos makita na. Na yung mga page nga pro-government ginatanggal. Klaro kayo ba, no? So, muna siya. Watching from Saudi and Contiveros family in Kalinan, Juliet Fernandez. Bation said kukos the communication is only here only. Only here only, ha? Salamat, my love. Sumulang ka na siya, no? Dagan yung kayo mag-uulul baba. Dagan nyo kumurag kadikit naman ganyan siya sa atuagod. Di ba niya nga muragid niya siya ang atuang unyang buhaton o unyang pag kubrihan. Imbis nga umata para makimugmug. Mumata para mag-Facebook sa munya ka dyan. Matulog. Siya munya kumutulog. Facebook sa munya ka. Pagtulog, pagmata, Facebook. Diba? Pag wala ka sa FB kay nalipay ko padali ingon ko impas dili na sila ka pangumusta nako saktura kay gipit kaayo kuron. Mo na po yung naka-advantage yun, no? Dili ka makumusta. Di mo makita, di mo gipangutangan, gi-shout out na dahil ka, no? Yan gi-shout out na ka. Yan. Tapos, ang uban, mag-post pag-picture ni mo. Wala niya yung mga chismis, yung mga bulabog na online or digital. Dito na ta sa kuan my love sa Twitter. Dito na ta sa TikTok. Hindi ba mo Twitter ba mo? Dito kay pura si chismis dito, pero pura si ang mga kuan dito Hindi na kay basya, kapuyan po kasi basya. Yan. Anyway, pa dahil ta my love. Always your number one. SM Radio Station.